nag-iinit. Babatiin ko. Wala nang uuhusan. Ganyan ang aming pinapakita ngayon nila Jake at Empress. Kanyang mga palabas sa telebisyon, pelikula at ilang magazine. Ngunit hindi yan ang lahat. Isang malaking pagsusok para kay Jake at Empress ang bagong yugtong ito sa kanilang karera. Kamagayan, napabilang si Empress sa listahan ng 100 sexiest women in the Philippines ng isang kilalang men's magazine kung saan sa isang niyang 20 anos siya na ang gagamay-ari ng number 10 spot. Samantala, matapos ang pinag-usapang seri ni Jake, ilang kontrobersyal na role sa kanyang ginawa para sa taong ito, mga karakter na di pa man ipapalabas ay gumagawa na ng ingay sa movie industry. At sa darating na July 17, isasama nila tayo sa isang kakaibang biyahe magtuturo sa atin ang kahalagahan ng buhay ng bawat tao. Inihahandog ng Skylight Films bilang bahagi ng 20th anibersaryo ng Star Cinema ang istorya ng mga ordinaryong taong nasangkot sa isang extraordinaryong pangyayari, ang buhok. Ngayong hapon, Jake Cuenca, Empress, live, The Bond! Welcome to The Bond, Jake. Good afternoon. Empress. Good afternoon, same lahat. Wow. Alam niyo po mga kaibigan, everybody's talking about the trailer of Tuhong. May mga napag-iwanan, may mga taong ayaw iwanan. Sa inyong buhay at sa inyong papel dito sa pelikula ito, alin kayo? Di ba? Nagulat ako doon. May mga napag-iwanan at may mga ayaw iwanan. Para sa akin, marami akong ayaw iwanan. For me, I think I'm that type of person na maraming sentimental value sa akin ng mga tao sa buhay ko. Mahalaga sa iyo. So, ikaw, Everett. Of course, ito gawin natin. Ayaw ko rin pong mapag-iwanan dahil syempre, bata pa ako, marami pa akong may bagong pamilya na kailangan na mahalin, alagaan, mga friends. So, ayun po, ayaw ko. Pero dito sa pelikulang ito, iniwanan ka. You know, I saw the trailer. Ang ganda noong eksena kung saan dumating ka ng Maynila pagkatapos nakita mo ang lalaking nangako sa'yo na mamahalin ka na may kasiting na iba. It's mature, ha? Parang nakikita ko dito ang isang bagong empress na bata at ngayon, kakaiba na sa pelikula, di ba? Opo. Yun nga, eksena na po yun. Siyempre, there's a story behind that po. So, ayun, sana panoorin na lang nila yung kung bakit ganun yung naging reaction ni Angel kay Kaloy. Ano yung reaction, Empress, na ngayon ikay nandoon na sa stage kung saan maselan sensitive na yung mga roles na pinoportray mo? Siyempre po, para sa akin, sa lahat naman ng tao, kailangan yun eh. Kailangan nag-grow talaga as a person. At sa bilang artista, kailangan marami kang laging something new to offer. Hindi ka nahirapan dito? Medyo mahirap po dahil first time, pero dahil sa tulong ng ang manager ko, ng directors ng Tuhog at ng Encho, naging okay naman ang lahat po. Okay. Jake, you are playing opposite one of the most brilliant, one of the most versatile actors. I think she's the best. Diba? In the industry. In Asia. Kumusta yun? Kumusta yung, dynamics? Kumusta yung relasyon kay Eugene Domingo? I had so much fun doing the scenes with her. Hindi ba nakakatakot? At first, yes. But we nakaka-intimidate. Naging close kami agad eh. Like, uh-huh. Day one, we connected already. And I learned a lot from her. Katulad. I think what's amazing about Miss Eugene Domingo is her spontaneousness. That you have to go with the flow. And okay. Kukunin kita doon. Minsan ba may mga eksena na hindi mo alam kung saan patungo si Eugene? Yung doon lamang sa eksena mo malalaman? Hindi, maganda eh. Parang you do the scene na walang plano. And you just let the scene happen on its own. And wow. I think for me, there's ang sarap ng feeling na yun. To do a scene like that where you're not planning anything and you just let the scene happen on its own. Mga kaibigan, ang aming pinag-uusapan po ay ang pelikula po na Tuhog. Bahagi po ito ng 20th anniversary. Yes.
yes. ng Star Cinema. Because Star Cinema is celebrating its 20th anniversary ngayong taon. How does it feel to be part of a series of films celebrating the 20th anniversary of the most celebrated movie out there? Ako, ito ba'y sobrang masaya ako at sobrang thankful ako na siyempre sa mga artista, iilan lang ang nabibigay ng pagkakataon na makasama sa ganitong klaseng celebrations sa isang klaseng pelikula. So, blessed ako na isa ako sa nabili na makasama. Alam mo, Empress, tinitingnan kita ngayon. And I wonder, sabi ko nga, wow, itong mga pagkakataong ganito, hindi mo talaga pwedeng mapalampas bilang isang artista. Because I have seen the behind the scenes, for example, of the film. Pinag-isipan mo ba ng mabuti bago mo tanggapin ang papel na ito? Opo naman, sobrang daming pag-iisip po, sobrang daming hesitations din po. Kasi para sa akin na nagsimula sa bata, parang ang hirap tanggapin na eto na ba yun? Gagawin ko na ba talaga ito? Pero ayun po, dahil buo naman po yung loob ko at gusto ko yung ginagawa ko, sobrang mahal ko yung job ko, kaya nagawa ko na. Ganda ng tema kasi eh. Bibigyan ko po kayo ng konting ideya. You know, lovers who promised each other na pag nagkita tayo, we will consummate our love. Di ba? And then it becomes a story of love and betrayal. Gali? Congratulations. Thank you. Diba? And of course, it's a story of falling in love. Yes. Falling in love. Walang pinipiling edad ang pagmamahal. At hindi lang, pinagdududahan ka. Hindi ka naman iiwanan ka lang naman ito eh. Oo. Ano yung reaction mo doon? Sinasabi ng tatay ni Eugene, na wala naman eh. I mean, stop believing in love. Sounds all too familiar. But no, I think in the movie... The great Noel Trinidad, of course, plays the father. The best. Okay. It was, you know, even with that scene, Tito Noel is so good. And I'm just so happy to have been part of this movie that's so different from all the other movies. Hindi ka madala, no? It's a celebration of life. Ganun. Lalabas ka ng, I mean, inaaya namin mga tao panoorin to with their family. Because paglabas niya ng sinihan, it's a celebration of life. Masarap mabuhay. And you'll see it in the movie. Gusto ko yun. Panoorin niyo po ang pelikulang ito na kasama ang pamilya. Yes! Ayun po, ang Tuhog po, July 17, brought to you by Skylight and of course in celebration of the 20 years of Star Cinema and ABS-CBN's films. So maraming salamat po and please, July 17, San Eugene Domingo, Leo Martinez, Anson D, Empress Shook and myself, please support Tuhog, directed by Ron Velasco. And thank you sa...